Marami. Ayun o, may kama. Gising. Number 20. 21. May ganito siya. May sanggol! Okay, ganun ka, gising. Gising yung buhok niya. Makapit-picture ka naman. Ayaw ka naman. Pwede sa lang tayo. Mamaya kayo. Statwa lang yung pinagkala ko statwa.
Babalik yan. Babalik mo ba? Pinipick up nila yung bawat ano na nagbumaba. Set B rin po ba kayo kuya? Ayun mga kasama natin. Ang layo ng tayo. Ang layo ng tatay. Ayun o, may isa dito. Square. Kaya giraffe na po yung next station po. Ha? Sa museum po.
Galing din South Africa. Pinahukay niya pag sinagyan ng tubig lang. Parang yung may mayor. Tapos po sila, kumakain po sila. Let's go. Galing din South Africa.